Ano? Flapper valve. Piston. Kaluluwas lang pa. 14 days na tayo yan. Hindi na nag-14 days ka. Pwede naman hindi may paalam. Tubig. Babarat o ano? Yan. Kompresor ya? Hah? Ayo kompresor. Ano yung dito? Blab. Blab. So yan guys, bubuhin na po natin, simbolin na po natin ulit ang ating compressor. Yan, AC po ito, AC compressor ng aircon system. Magsisya tayo.
Tapo mo na yung son. Ah, yan. Sa likod. Sa tanga. Ah, talo mo to sir. Ito. Ah. Wait lang. Ito ka. Ito, yan. Bala na magsalita dyan sir. Ito. Sa harap. Para hindi gumalaw.